Sa maliit na bayan ng San Isidro, may isang matandang mangingisda na si Mang Kiko. Kilala siya bilang pinakamatagal na mangingisda sa bayan, pero hindi dahil sa galing niya, kundi dahil sa tiyaga niya. Lagi siyang nauuwi ng walang huli, pero hindi siya nawawalan ng pag-asa. Bukas, sigurado makakahuli ako, palagi niyang sinasabi sa sarili. Isang araw, habang siya'y nasa kanyang bangka, bigla niyang naramdaman ang isang malakas na kalabog sa kanyang lambat. Akala niya'y malaking isda pero nang hilahin niya ito, nakita niya ang isang maliit, ngunit kumikinang na isda. Ang kakaiba, nagsalita ito. "Pakawalan mo ako, Mang Kiko, at bibigyan kita ng 3 kahilingan," sabi ng isda. Nagulat si Mang Kiko pero agad siyang kumalma. "Sige, pakakawalan kita pero bago yon, anong masasabi mo sa aking huli? Bakit parang wala akong nahuhuli kailanman?" Tumawa ang isda. Kasi naman, Mang Kiko, lagi mong kinakalimutan ang pain mo. Wala kang laman sa kawit mo, paano ka makakahuli?" Natawa na lang si Mang Kiko at agad niyang pinalaya ang isda. "Salamat isda, sana'y magkita ulit tayo." Habang papauwi si Mang Kiko, nakasalubong niya si Pepito, ang pinakamasayahin at pinakamalikot na bata sa kanilang baryo. Si Pepito ay laging may pakana ng kung ano-anong kalokohan, at madalas ay si Mang Kiko ang nabibiktima nito. "Mang Kiko, bakit parang ang saya mo? May huli ka ba?" tanong ni Pepito. "Wala, Pepito, pero nakakita ako ng nagsasalitang isda," kwento ni Mang Kiko. Tumawa si Pepito. "Nagsasalitang isda? Baka naman gutom ka lang, Mang Kiko." Hindi na sumagot si Mang Kiko at nagpatuloy sa pag-uwi. Pero si Pepito na curious. Kinabukasan, sumama siya kay Mang Kiko sa pangingisda. Gusto niyang makita kung totoo nga ang kwento ng matanda. Habang nasa dagat, biglang may kumalabit sa lambat ni Pepito. Nang hilahin niya ito, nakita niya ang kumikinang na isda. Nagsalita ulit ito. "Pakawalan mo ako, bata, at bibigyan kita ng isang kahilingan." Nagulat si Pepito pero agad siyang nag-isip ng masama. "Sige, pakakawalan kita pero bigyan mo muna ako ng isang malaking palaisdaan na puno ng ginto." Tumawa ang isda. "Bata, ang ginto ay hindi nakakain. Pero sige, bibigyan kita ng palaisdaan na puno ng isda. Pero tandaan mo, ang kasakiman ay nagdudulot ng kapahamakan." Agad na nagbago ang paligid. Biglang lumitaw ang isang malaking palaisdaan sa tabi ng bahay ni Pepito. Natuwa siya at agad niyang sinabi sa buong baryo. Naging sikat si Pepito, pero naging sakim din. Hindi na siya nag-aaral o nakikipaglaro sa mga kaibigan. Lahat ng oras niya'y ginugugol niya sa pagtingin sa kanyang kayamanan. Isang araw, biglang nawala ang palaisdaan. Nagalit si Pepito at bumalik sa dagat para hanapin ang isda. Nang makita niya ito, galit niyang sinabi, "Bakit mo kinain ang aking palaisdaan?" Tumawa ang isda. "Hindi ko kinain, bata, ikaw ang sumira nito. Dahil sa iyong kasakiman, hindi mo inalagaan ang biyaya na ibinigay ko. Ngayon, wala ka ng isda, wala ka pang kaibigan." Nalungkot si Pepito at napagtanto niya ang kanyang pagkakamali. Bumalik siya sa baryo at humingi ng tawad sa lahat. Mula noon, nagbago siya. Naging masunurin at masipag siya at natuto siyang magbahagi sa iba. Si Mang Kiko naman, natuto na rin sa kanyang pagkakamali. Lagi na siyang nagdadala ng pain sa kanyang pangingisda at hindi na siya nauuwing walang huli. Aral, ang kasakiman ay nagdudulot ng kapahamakan at ang pagiging masipag at mapagkumbaba ay nagdudulot ng tunay na kayamanan. At sila ni Pepito ay naging magkaibigan at palagi na silang nagkukwentuhan tungkol sa kanilang mga pakikipagsapalaran kasama ang masayahing isda. Pero syempre, hindi na nila ito nakita ulit. O baka naman, hindi lang nila napapansin.